Inalmahan ng social media influencer na si Kong TV ang kumakalat na post at paratang na isa silang scammer. Isang netizen na nagngangalang Bernadette Smith ang nagkakalat ng diumanoy expose laban sa mga kilalang personalidad na bahagi raw ng scampanies. Agad namang nakarating sa kampo nila Kong ang post at agad na dinapinsahan ang sarili laban sa mga paratang ng netizen. Ayon kasi sa isang post Kasali sila ng kanyang na si V. Cortez, sa mga diumanoy scammers sa bansa. Kong at V. You failed your followers. You scammed them big time. No explanations. Dagdag pa niya, Pinas, kung di kayo gigising, next Pakistan kayo. kumupuesto na ang sindikato sa lahat ng industriya. Kakainin kayo ng buong buo, baka two years pulubi ka na sa gagawin nila. Sagot naman ni Kong, nung una medyo naniniwala ako sayo, pero nung dinamay mo kami. Nawala na agad kredibilidad mo sa akin. Akala ko may katutuhanan sa paratang mo. Wala pala talaga. Nilinaw rin niya, na si Alfonso Cavite Mayor Randy Salamat, ang nag-introduce sa kanila sa owner ng restaurant na kanilang iniendorso at hindi ito ang may-ari. Si Mayor Randy Salamat ay isa sa nag-introduce sa amin sa may-ari, pinagsasabi mong scammer kami. Never namin gagawin mang lamang sa kapwa, tandaan mo yan, giit pa ni Kong TV. Maging ang iniendorsong negosyo nito na King Sisig at Bulalo World, ay naglabas na ng statement ukol sa kumakalat na issue. For the last 11 years, King Sisig and Bulalo. We are also thankful for our partner endorsers Mr. Kong TV and Ms. De Cortez. This year, Kong and we have given their valuable time and energy, in supporting King Sisig and Bulaloo World milestones and projects. We attest to their professionalism and integrity, bahagi ng kanilang official statement. Kaya naman, ayon pa kay Kong, huwag umanumaniwala agad, sa mga taong naninira lamang ng ibang tao.